Oh, ining kalo. Ati nga naman tattoo yan. Ay, kalo ako bisa nung pili ako metong bitis, kinabukasan magadwa. Lupa yang lupa yang magmules siyang bakla. Hello guys! Magpasko na guys! Wabi na yan. Tsaka magbayin-banwa po. Ay, O wow. syempre, kailangan tamo ano pa mo nung number 1, prutas. Yes naman. Prutas, oo. soy. Soy, dinanda kayong tip. Nung bisa kayong magtindang prutas, ngayon daratang Pasko ang pupambayin banwa, soy. Kening Guagua Public Market, kening kang Boss Milton. Ay, itinda na pot-pot. Ay, kilala din kayo ni bilang pot-pot. Prutasan. At saka luwaman ta, soy. Fresh na rin kayang prutas, soy. Fresh yung Divisoria, soy, niya. Murang-mura, soy, niya, soy. Yan, nung matikong balak magtinda, soy. Guagua Public Market, soy. Pantunay niya yung pot-pot, magpuprut. At yun na kami yung storage ng boss. Lewentala nung makananula ka, sariwa ka, fresh rin kayang prutas kening kain na, soy. At ba yung storage na, soy. Tara, luban ta. At saka yung ta, yung maninitang kayong kain. Wala mo, lulog ka kayong bangko, kay patating. Volt. Tara, luban tayo. Lumog na ka dali. Ay, na. Ay, karimla. Karimla, soy. Wala ko chukalas ka. Soy, puta ka lang ng gewa mo ka na kaya ni Kilo. Pwede. Kaya katatalo. Ay, ne. So, inepal to mila rin prutas ng boss Milton. Ay, ba? Ay, sobra karimla. Karimlan. So, hinina, so, atsyuta na king storage ng boss Milton. Ay. Sobrang karimla. Akakit mo, mamasok. Agli mo na kang kabulukas mo. Makulok ka rin na smoke, ha? Yung pangaskan. Soy, makanya lang kapres, soy. Makanyang karimla. Dusog tang pagyaging ating masala. Lewen. Di ba, soy, Lewen may kakay boss Milton uling pamagsika pa natin. At ini ang sariling storage kaya ni Banta maging lang fresh laging kayang kay soy. Prutas, aren soy. Kayo na mamasok, di ba? Di ba? Oy ko. Di ba? Lewen mo na. Magbanda ka rin. Nanong mga siske kayo, wari matutod din kayo. Kape paputot mo na yata, di ba? Yan sa'yo. Aureni din karelang kayo, Dini, dita longgan. Dini, Ubas. Kahit din aliwa, mansanas ang popang kai, orange. Yan yung paksabihan tayo, Boss Milton, Kenny. Kuy, Kenny, kuy. Ayan. Bakit na magsalita ka dali, Kenny? Ayan. Ayun yung kaya benta ni Boss Milton. So, yan. Nung kukuha kayong prutas, soy, ini along kay soy. Mura, fresh na fresh. Kasi tintang sariling storage kaya Guagua Public Market. Ayan, Boss Milton. Pot prutas po, pantanan niya mo. Baludan nila yung magte-tricycle. So, yung poring mamasadan tao. Ako palengke. Yes, ayan. Yes, soy, Kapong kinikos, di ba? Tsura na ka na ng biturang po. Diyos ko, iturang kaya pwede niya ini mga gulos ko. Tsaka luwaman to. Okay na nila. Atin na pang parapol. Atin po, siyempre. Tara, lawentala. Ayan po. Guys, ayun karelang parapol. Basta't sinali ka kini soy, kinangwakang wholesale na ano pa man soy. Worth of? Putang 10,000 ka ni soy. Ating kang raffle entry metong soy. Basta't kini ka sinaling wholesale soy, ating kang chance manikwang kay soy premium. Aureni din presyo. Aureni din price Premium ng price. Presyo po price da. Okay, sabihan mo lang. Ay ni, syempre, ating tamang consolation price, 20 flat TV, 32 inches. Ayan, at syempre, 30 digital Umaya mo magsalita. Timbangan scales. At siyempre yung karelang grand prize soy ini. 5 kolong-kolong at kaysoy atin yung motor tambing. Nano pamburi mo soy, sinalika mo. Kaya ni ka kumain na kami palaw. Kaya sa mo ka Divisoria, nakatraffic ka Okay, rin. biro mo 5 lang kolong-kolong, kay bata nila pang tambing motor. Wabe. Kulang na mo, ikay kang manyambot. Tsaka Guagua Public Market soy, Boss Milton. Ay ka rin, Diyos ko. Kaya ka mong boss. Nesoy, Guagua Public. Pangasinan. Galing ako ng Pangasinan sa Burgos. Kailan lang? Saan ka sa Pangasinan? Lingayen. So, dinaanan namin kayo. So, nano sasali ka o maglolo ka karela? Ali, diyan sa saluan ko baka mga pumaragula saging. Mo wariguri na saging nga rin eh. Ali,
Kasi Denny kasi pwede mong kinisan, akmulan-ulan. Dito kaya kabnya susubo kay Bat. May pwede nga ulan. Bakit? Bakit? Ayan. O, loka rin ka manakit. O, iyan niya saging pero lupa yung matchin. Sa anuwari ka rin yung type mo ka rin Ay, halo? yung mata to. Ay, mata to. Buri ko kasi itang mata to, marinat, makanya. Eh, na ako man kumang malinis, siyempre. Tay, ni Nano nga sabi mo kanina, may type na eh. Ano? Yung makalibutan. Ayan, Bakit? Pangaragulya mata. Pambengi yan. Nano, kuwago makanya. Oo, pambengi. Oy, yung kalo. At Ay. nga naman tattoo yan. Ay, yung kalo ha. Ako bisa nung pili ako metong bitis, kinabukasan magadwala. Bakit? Lupa yung manas at lupa yung magmolest siyang bakla. May asawa ka na? Wala. O, sakto. Ikaw, dalawa. Paano nangyari sa lahat, di ba yung Ikaw, singer ka? Saktong-sakto, di ba bayo yung gawain bali mo? Awuli mo rin. O, alimbawa, bayang gawain bali ako sa ninanaya mo kanta, luma man. Ay, ni Buri kayo ni talaga, sir. Sa ano ka rin? Fireball kanina. Kamo na kamo ni magobra magtatrabaho ako ng mabuti. Magtatrabaho ako ng mabuti para sa iyo. Gusto karna bala. Parehas kayo. Ito. Siyempre at least ating malinis ka na ako. Anong pangalan mo? Kayo, Tabs. Boyet. Tabs. Makanya na lang. Magpasko ngayon eh. Nung sakaling maging boyfriend, nanong iregalo mo kayo, siyempre marami na yung panahon. O siya na ano pa mo, nung eluwait ang sabon, ang pang Colgate, makanya, toothbrush. Ika naman. Bakit? O siyempre makanya yung balat. Marami yung balat. Daw lagi yung mandilo. Ay, Diyos ka. O, kareli naman mga lagong magtinda na. Ay, hindi. Ay. O, hindi, nano nga sabi mo kanina. Yan, Pwede may pakibabahin kayo mo. Sagli mo. Pakibaba mo. Oo, nga sabi mo kay Laguna. Ayan, ding makanya nagad lang magasawa din. Bakit? Baka kasi malagula. Oh. Oh. Nino mo rin may kakaburikan yan. Adyang nino may giburi eh. Idyang yung mayor, buri na rin yan eh. Wow. Kulang lang kasi dyan katulong na bali. Itang katwa nga na palang koyang pot-pot, buri ni. Ay, oo. O, matwani te. Wow, tala ka dyan pa rin to. Tala ka dyan ito, basta payasukan na ng payasukan bali. Siyempre, mangukuya na, wo. Ano sa'yo? O, hindi. O, rin eh. Ay, Ay, Jollibee. o, invite mo na lang. Rin mo bisa magtinda. O guys, ayan, nung bisa ako magtinda hanggang ng 15, di ba? Ali, 15 ita mong retail. Yatang retail. Oo. Diretso hanggang bain-bain mo. Wow, pero dito pong numbisa ako pong mag-retail hanggang 15. Pero dito pong wholesale, ayan, magumpisa pong ini hanggang bayong banwa, mag-wholesale kayo po. Yung 10,000 po, may kasali ko pong worth of 10,000 pesos. Meron atin ko pong, magkaroon ko pong metong ticket para kaya katamong yan, pot prutas, ayan. Ayan, o. Magkaroon ko pong metong ticket, worth of 10,000 po, ayan. So, Oh, kaya bin ako po king rapor. Nano nga sabi mo karetang manutang. Dito pong manutang, cash pa mo po kasi siyempre, ako pa po manutang, baka na po mira siya pong January, bayong banwa niyo wala akong utang. Ayan po. Inini. Ay, tayo ni pala tayo. Oh, alam niyo. Wala may Papa Angel. Ah, Teme lelen. Tara lang tayo yung freezer. Oy, tadala yung freezer. Oh, ay, ka rin talakad. Walo pa kasi malibi. Ayan. So guys kempong kaya Sagli mo din tanga kakalingon. Itatang. Wow. ay, buriko din. Bakit? Lumeli. Soy,
Soy, kung papamilyan mo ko, Soy, O, ba- kung na ano? halimbawa, makaninidad, ang popang Makanyan. Ako, kay Pan Face Mark. Yan, makaninidad, mas burikini. Bakit? Kasi ditang anak kareta, yan. Oh, ang karakalanya rin din, manyag ang cellphone, may pakain ng motor. Ay, papapaload mo pa lagi-lagi, di ba? Ako na. Kantatang liway mo na ita di Ang send tatang. natin ka na. Alyatang, may tungayan mo Na ta. ano? Anyar kang wheelchair. Atin niyo po. Katukan na yung kumpisa. Panulog maintenance. Oh, kita mo yung nganyara na kanako itang wheelchair, apo pa itang pasawak niya kanako kay DSWD, Senior